Hi guys, ang ating vlog po ngayon ay tungkol sa cable, connection at continuity. Gagamit po tayo ng cable tester. Ito po ay Mackie cable tester. Meron po itong Speakon, XLR, RCA, MIDI at 1/4 TRS. Banana continuity, 3.5mm TRS. At ito po ay powered ng 9V na battery. Okay po yung battery natin. Check na battery check. Okay po. Halimbawa, to number 1, number 2. Pag tama yung connection, iilaw tong dalawang to. Tapos yung number 2, pag tama rin yung connection, iilaw din to. Pag mali, hindi straight yung ilaw. Hindi kaya nagdikit yung dalawang wire, iilaw tong ground. Okay po yung connection natin sa 3. Ito naman, number 2. Okay rin yung number 2. Number 1, okay din. Okay po yung Speakon natin. Yung XLR. Ngayon po, susubukan natin yung TRS, 1/4 TRS, yung magkabilang dulo. Ito. Tapos yung kabila, ito din. Check lang po natin ito. Okay, good yung connection. Ito rin, good. Ito rin, good. Subukan naman natin yung Y cable na XLR. Okay po yung connection. 2, 1. Okay. Yung kabila naman. Okay. Okay yung mga cable natin. Ngayon, susubukan natin yung Speakon. Okay yung connection, di ba? Ito, okay din. Pag baliktad ng dalawang to, ito negative, ito positive. Ganyan yung kalalabasan pag mali yung connection. Sa number 1, +1, -1. Ganyan po yung pag mali yung connection. Ganyan yung labas. Pag wala po kayong cable tester na ganito, pwede rin yung multimeter na ganito po, yung ordinary. Set lang natin sa ito. Dito. Continuity ito eh. Yan. Test natin. Okay. Ngayon, testing natin yung XLR natin. Ito, number 3. Ganyan lang, number 3. Tapos, hanapin din natin dito yung number 3. Dito sa kabila. Yan. Good yung connection natin. Number 2 naman.
Dito yung number 2. Tapos ito number 3. Ganyan po kadali yung mag-testing ng cable gamit ang multimeter. Pero mas madali yung pag-testing pag meron ka ganito, cable tester. Hindi ka na mahirapan mag-pasok-pasok ng ganito. Ito kasi plug and play na lang siya eh. Tsaka matibay metal po yung body. Yung kagandahan po ng may cable tester tayo, di kaya multimeter, matest natin yung mga equipment cable natin para hindi masira yung mga processor, ampli, o di kaya mixer. Kasi pag mali yung connection, minsan masira yung mga gamit madaling masira. Yung price po pala nito ay almost $32 o 1,500 pesos sa pera po natin. Pag nagustuhan nyo po yung video na to, please like, share, and subscribe. Para sa karagdagang video, subscribe lang po kayo. Salamat po.